Guys, ihaw tayong pusit na guys, saka isda. Ano po, pusit saka isda. Pusit na bato. Kaya yung isda, ano yan, bato rin ba yan? Sarap ito guys. Ngayon ko subukan mag-ihaw ng pusit na ano, bato. Buwan na mo pakita. So, isa namin tayo kasama doon yung ulo, ginawa niyang calamaris. Okay naman po nga dukan. Parang kupra plato pag ano. Oh. Parang kupra na mga guys, oh. Shit pa ba yan? Parang kupra na. Buhay sa Saudi mga guys, ganito. Parang kupra na pala ito. Mainit. Mainit mga guys, kaya maraming baga. Sarap ito mamaya. Pag naluto ito mga guys, ipakain ko lang ito sa pusa. Joke lang. Ano? Sabi isdang bato ni Buddy Marlon. Parang kupra. Ay! Hit mga guys. Yang pamilya dengan singkugas nakita mo nga sa'yo. Nah guys, oh, parang kupra na siya. Ito yung aming alaga, oh. Si Muning. Si Dolor. Si Dolor daw to, kuniyo namin. Si Dolor. Naglubog si Dolor. Nakita namin ito guys sa kalsada, takbo-takbo. Kanawa naman kami. Nalagaan na lang namin. So yung pagkain ba natin balik? Karon. Yes, alaga namin, oh. Daga. Ito na barigana rin sa Matsentile. Daga ito guys. Daga malaki. Dugay din na sa napa siguro. Kita lang namin yan sa ano, sa kalsada, takbo-takbo. Dami-dami yan, tapos sinihingan, tapos ano, pinalikuan ni Buddy Marlon. Sarap pag kumain ito, Buddy. Para may tayo sa kutsi. Tingnan tayo sa ating yung niluto. Ang liit na mga guys, parang kupra na lang. Luto nga ba din? Ha? Tigas yan. Nah guys, oh. Parang kopra. Oh my soul. Sarap yan na isasawa na, no? Oh, Yes. yung ano ba rin? So, lalagyan ba? Kaya? Oh. Logan, wait, Logan.
ako ni kuana kanang tubig para mapay ito pamos ba. Okay mga guys, yung ulo ginawa namin calamari si Buddy Alvin ng chip cook. Yan, so sarawan na mga guys. Lord. Mga guys, masarap ito. Maganda yung ano, yung pusit na yan, pag naihaw yan. Ihaw. Masarap ito Buddy? Iwain ng maliliit, no? Buddy, masarap ito? Pati yung tipon ko daw. Allergy ako sa pusit. Ano natin? Dapat tingnan mo yung kuhanan mo yung mukha mo pagkakat mo. Okay, tikman natin itong luto ni Buddy Alvin. Maris. Ang sarap pala mga guys. Calamares yung ulo ng mga siya ginawang calamares. Sarap. Pwede pang tinda. Sarap pala. Bawa ko sa suka mga guys. Ito ulit. Kuha ko ulit. Coba dimakan teman. Gimana? Ano ba deh? Ayos? Ayos. Hindi ko lang malasahan. Hindi mo lasahan? Hindi na, mabos. Ano ba deh? Kaya ba deh? Kaya nga ng niluto mo. Kung masarap niluto mo. Hindi malasahan ba din? Anong tikim mo din? Walang lasa? Ano ba deh? Ano masabi mo sa luto mo? Ayos pala to. Ayos pala. Calamares. Calamares. Ano? Ako, may ibog na kung buong ka. Medyo tumigas lang yung harina. Ang ganito yung sama? Na-toasted. Buti pang harina, tumigas. Ibig mo sabihin ba di? Yung harina tumitigas. Eh, diha, abog. Yan mga guys, oh ayun. Lord. Oh, sarap. Ano binibili ko sa Nabariches dati. Ha? Bili ako ng Nabariches dati yan. Yung isang hiwa, piso. No? Calamares, oh. 3 pa 3. Tres Ayos na na yun. ngayon, no? Tapos, lumaan ako dyan. Ayos. Ayos? Okay, buddy. Sige. Ayun mga guys, gusto nyo? Ayan, oh. Kuha lang kayo dyan, oh. Sausaw nyo doon, oh. Yan. Tawagan ko Wala nang to. sili. Tawagan ko to. Sabihin mo, may pulutan na kami. Alam mo mga guys, ewan ko anong lasa nito. Parang kupra na nga to, oh. Magkain pa kayo to. Ito na ba rin? Isa pa. Isang baliktad. Parang kopra na mga guys, oh. Nakikita na ba kayo ng kopra? Ako sanay ako sa bundok kaya ano, alam ko yung kopra. Gusto yata akong pahit yan ba diya? Kaya lasa nito. Pusit din siguro lasa nito mga guys, no? Ngayon pa lang kumakain ng ganito eh. Init! Ay! Dami kasi ano, baga.